So ang topic na to karon is more on nature of mathematical reasoning. So mo ni siya ang nasa lecture 2 nato sa Moodle na to ha. So we have here the following objectives. Identify two types of reasoning. Use inductive reasoning to make conjectures. Find a counterexample to disprove a conjecture. Explain the difference between inductive and deductive reasoning. Use deductive reasoning to prove a conjecture. Okay, so first nato dire i-discuss nato ang two types of reasoning. So first nato dire is ang inductive reasoning. Is the process of reasoning that arrives at a general conclusion based on the observation of specific examples. So we have here looking patterns. No, ay mo kabalakaan we have a PowerPoint copy. Send na ko sa inyong Facebook group. Okay? So we have here looking for patterns, making conjecture that is educated guess, or kung familiar pa mo hypothesis, mao na siya. Deductive reasoning, or we can say that deduction. Okay? So kana siya, ang inductive is general conclusion based on observation lang. How about the deductive? Ang deductive mongod is the process of reasoning that arrives conclusion based on accepted general statements. Okay? So kani siya from general statements kani general to specific. So don't worry, we have following examples para mas masabdan pa nato. First muna nato i-discuss nato ang inductive. Sabton sa nato kay para makabalota sa difference nila or pinagkaiba ng dalawa. So it's the process of reasoning that arrives at the general conclusion based on the observation of a specific examples. So we have here the following, looking for patterns. So kinsa may nakatry nag-entrance exam, di ba? Sa kung mag-try kag entrance exam kana mga abstract patterns, kana mga sequence, kana sila inductive reasoning na sila. As long as na patterns nga na-involve. And then making conjecture, that is educated guess. So we have here the following example. So kung familiar pa mo aning mga sequence, mga series, 'di ba, mga patterns. So inani siya. So we have here the following string of numbers 1 2 4 5 7 8 10 11 13 no. So kis may makatag na ani no sa next 3 missing numbers. Kasagara manggawas ni siya sa mga entrance exam ninyo sa college or sa high school. Normal jud lang na yung mga inani na problem nga sequence. Okay? So kani nga example ginatawag ni siya inductive because of the example nga gabuhat lang og patterns. Okay? So mo ni siya ang solution nato. 'Di ba kung imong i-add plus 1 2 ba plus 1 ka 2. So ang ginabuhat ani the counting nimo is 1 2 1 2. Ang pag-add nimo or addition niya nasabtan ra ang pattern. Okay? So 1 2 1 2 1 2 1 2. Okay? So walay question na sabtan ra. So how about the next answer for 3 blanks na to? Isa may makatag na ana. Nanapit yung answer di ay. So anyway, ang answer na to dira. As you can see, we have here conjecture for the next 3 numbers is 14, 16, and 17. Okay? So nasabtan ra na basin na kung na may question, you can chat naman. Okay? So proceed. Proceed ta. Kani nga example. Okay? So kani nga example, we have here the following figures and we use this as the inductive reasoning. No? So kani nga patterns, kung mapansin niyo na atay up akong pagbasa ani ha kay ang facing manggod niya up, then color black yung nasa center niya, then facing sa right, down, left, up, right,
down, left. So, kabalo na ka sa next pattern. So, ina na ang purpose ng inductive reasoning. Okay? Nga, gabase ka sa mga patterns based on the patterns nga gihatag diri. Maka-answer kag patterns. No? So, as you can see, once the sequence repeated, no, we have here the answer of left. Left. Kay left man siya nag-face. Dayon, open circle or color white yung circle niya. 'Di ba? So inana lang ang example ng inductive. Para na siya sa mga patterns. How about kung educated guess ang atong gamiton? No? So kani, tanawon nato. No? Using inductive reasoning to make a conjecture. So first is when two odd numbers are added, will the result always be an even number? Tanawan nato. No, make sure familiar pa mo ng mga odd numbers, even numbers sa inyong high school, no? Kay ano man good ni siya. Automatic na kay siya i-discuss diri. Then how many pairs of numbers would you need to try in order to be ascertain that your conjecture is true? No? So ang pasabot sa conjecture ha, educated guess, yung hula mo. O, manguhula lang ka dire kay syempre you're using patterns. Pero kani gagamit tag numbers. Kung mag-add tag mga odd numbers, familiar mo mag mga odd numbers, no? Tara oh, adding to odd numbers, di ba? Mga odd numbers 1, 3, 5, 7 and so on. So kung i-add lang daw nimo ang mga odd numbers, even number daw ang magawas. So make sure nga magbuhat kag mga example. Magunahon na kag mga example ha kay kasi matingala ka hanigikan. Magunahon na man jud ka. Magbigay ka ng mga examples na mag-add ka ng odd numbers. So as you can see, all answers are even. And it seems that reasonable to conclude that the sum of two numbers will be even number. So the more you give an example, makonclude nimo siya nga tinuod ang sentence. Na sabtan ba? Meaning, tinuod din nga sentence. Because you're always giving an example para mapatunayan mo. Kailangan mo magbigay ng mga evidences. Okay? So, how about letter B? So, letter B, ingon siya dire. Diba? How many pairs of numbers would you need to try in order to be certain? So, kung mapapansin nimo, no? A very important point about inductive reasoning, you can try specific example all day and always get an even sum. No? So bahala usa pa imong mahuna-huna ng mga even odd number. O kani example, odd number man ang 13 of 19. Always jud na siya mo result of even. Bahala 1 million pa na 1 million 1 plus 1 million 2 ay 1 million 3. Kay para odd number i-add nimo. The same gyapon, even number pa rin siya. It always happen. Okay? So kato siya kay nagunahuna lang ka. Make sure nga na mo yung notebook ha para kung naminaw mo. Ang inductive reasoning mong good is you are guessing. Educated guess man na siya. Nagunahuna lang ang example para mapatunayan mo yung answer niya kay tinuod. No? Pero lahi po na ang deductive reasoning. No? So, ang deductive, later on, mag-example ta ha. So, diri sa ta. Use inductive reasoning to decide if the following conjecture is likely to be true. Example. Is dagan ka example, class. Mangita mo sa internet, no? Nasa example, any 4-digit number is divisible by 11 if the difference between the sum of the first and third digit and the sum of the second and fourth digit is divisible by 11. So basi na nosebleed na kay nalipong og sabot. No, ay mo kabala ka sabto na to step by step. Ingon siya 4-digit number. So kung natay 4-digit number, kasabot man kag digit, di ba natay ones, tens, hundreds, di ba? Thousands. So 4 digits man na. Familiar pa man taan na no? Hundreds, thousands. O, matabat ka balutaan na. Make sure nga divisible by 11 siya. No? So tanawon na to ang next.
example. Okay, magunaw na manggod kag example. Make sure nga kani siya is divisible by the 11. So ingon siya, example, the sum of the first and third digit. So sa man ang first kani? Diba kani man ang first, second, third, fourth digit. So ang first and third digits nimo kay 1 and 3. So imo ra na siyang i-add 1 plus 3, 4. No, ang next instruction niya kay i-add daw nimo ang second and fourth digit. No? Pwede mo mag-chat ha. Pag-chat na lang mo kung na may questions. No? Second and fourth digit kaning 7 at saka 8. Okay, example ra ni ha kay kasi matingala mo ba nagika ng 1738. Example gali. Pag-unawa na kang example, dapat divisible by 11 siya. No? So kung na-add na nimo ang second and fourth digit, nanatay duha ka result. Diba? Nanatay duha ka result 4 and 15. I-minus nimo na sila. For 15 minus 4. The result is 11. So this is divisible by 11. Kung imo siyang i-divide sa 11, i-try galig divide sa 11 kung na mo cellphone there or calculator. Kung i-divide mo sa 11, walang remainder. No remainder. No, pag walang remainder, ibig sabihin divisible siya. 'Di ba? So if the conjecture is true, then we can say that 1738 is a divisible by 3. So yun nga, tsaka sabi ko lang, walang remainder kapag i-divide mo siya. Walang decimal. O kana, para klaro. Okay? Another example, because we are looking for examples na mo fit in siya ani nga kaninga problem para inductive reasoning siya. Meaning, tinuod ni nga sentence. Mangita manggod kag example nga dapat tinuod siya. No? Next example, 9,273. So first is i-add nimo ang 9 of 7, 16. Then i-add nimo ang 2 at saka 3. Diba? So pagka-add nimo ni 16 at saka 5, i-minus nimo 11. Make sure 11 jud ang mugawas. Kasi pag hindi 11, hindi siya divisible by 11. Diba? So once you check this, walang remainder. So the conjecture is true for this example. Ang ibig sabihin ng conjecture ha, educated guess. So tama yung hula mo na divisible by 11 siya. The same also in this example. Okay? Based on the three examples, inductive reasoning indicates that the conjecture is likely to be true. Next example, next definition. We have here the counterexample. So ang counterexample is one specific example that proves the conjecture false. Sabton na to balik ha. Kapag merong isang example na wrong or false, meaning automatic false lahat, meaning mali yung hula mo or mali yung conjecture nimo. Okay, so example, you must start with the numbers or objects that matches the premise of the conjecture. Or pick this or them in a way that will give you an incorrect response. So inana siya ang pasabot sa counterexample. That is enough to show that a conjecture is false. But one positive example is never enough to show that a conjecture is true. No, bahalag dagan kaayo og mga positive example, no, palagi true ang result, tinuod na nga result, pero once nga merong example nagka-false, hindi siya enough. False pa rin. So example. No, example lang jud no, kung moadto ka sa tindahan nga lansones. Example mo adto kag tindahan ha nga nay mga lansones, moingon ang tindera nga tamis ni siya, tamis tanan. Free taste ang mga lansones. Hininilaw kag lansones kay free taste man siya para ma-prove nga tinuod. So sa first tilaw nimo nikuha kag lansones, tamis siya, di ba? Sa second nga nikuha ka for free taste sa lansones, tamis na pud siya. Ug sa dihang pagka third taste nimo, nikuha na pud ka sa lansones, dili na siya tamis.
Kasi lasa, lain og lasa na. Dili na siya tamis. So meaning makakonclude ka sa iyang tindahan nga dili tanan tamis ang iyang lansones. Mao na siya ang counter example. Tungod sa isa ka sayop, sayop tanan. O di ba murag pareha sa uyab. Inanarab ang mga linya sa mga babae. Pag sayop sa lalaki, kas-a lang, o sayop na tanan, di naka-correct perme. O di ba loya gud sa lalaki. No? So example lang to ha. So inana siya nga example. Isa ka sayop, sayop na tanan. Di na dayon katuuhan kung sa mo mga positive examples nga ihatag nimo, sayop na tanan. So inana siya ang counter example. Na gets tanan. O sige, example. Finding a counter example. Find that proves the conjecture below is false. So example, mo ni siyang conjecture, mo ni imong guess. Hulaan mo kung tama ba itong sentence. No, i-prove nimo nga dapat tinuod ni. Pero pag merong isang nasayop, dili tinuod ni nga conjecture. So a number is divisible by 3 if the last two digits are divisible by 3. So tanawan nato ang solution. So make sure nga mo pick ka og mga numbers ha, make sure nga divisible by 3 ang last two digits. Diba 27 is divisible by 3 ba ya? Tama. Divisible by 3 ang 27 ha, the last two digits daw. Okay, make sure divisible by 3. Then kung imo siyang i-divide sa original number niya, make sure nga divisible by 3 siya. Sa first example, yes. Tinuod siya nga pag-divide mo divisible by 3. So, pag-divide mo sa iyang original, 509. So, this is correct. Kasi walang decimal, walang remainder, 'di ba? So, sa next example na pud mo, 11,745. As you can see, the last two digits, kailangan mag-create kag example. Mag-unawa na kag example nga mo fit in. So, kani nga example 45. Last two digits man ni pag-divide nimo divisible by 3. Ay, noon sa man ni. Tama. So, next nimo nga ang original na pud niya imong i-divide sa 3. Correct. Correct na pud. No? So maingon ba nimo nga tinuod to nga sentence? Imo man ang imong gusto kani nga conjecture tinuod ba ni siya? This is always true ba siya? How about this example? Make sure nga divisible by 3 ang last two digits. Pag abot ani nga example, gi-check nimo siya, divisible by 3 ang 36. Pero pag divide mo siya sa original, decimal na siya or may fraction, meaning may remainder. So meaning that the counterexample shows that the conjecture is false. So ibig sabihin yung binigay natin na example, false to siya. Kasi hindi lahat tama, 'di ba? May nag-remainder or may nag-decimal na example na sabdan siya. Example pa to ha. Dagan kitang example ng mga inductive reasoning. Okay? So use inductive reasoning to make a conjecture about a number of sections a circle is divided into when a given number of points on the circle are connected by chords. So we have here another example in making a conjecture. Testing the conjecture kung tama ba siya. So we have here a circle. So kasi familiar circle. Circle nga chord. Ang ibig sabihin ng chord, meaning we have a line, kanyang chord. We have a line na hindi siya dumaan ng center. Okay, hindi siya diameter, kaya ang diameter kailangan dumaan siya ng center. Kaya pag i-divide niyo ang diameter, radius na siya. 'Di ba? So dili diameter ang chord. Ang chord is hindi siya dumaan ng center sa circle. So, iyang question here, once nga magbigay ka ng mga connect points sa chord niya, then you count the sections. Ang section is kani siya. Itong shaded part na ako nga gibuhat. Mo na siya ang sections.
Gina-count nato ang number of sections. So pag natay 1 point, natay point lang ha, isa ka section. Pag duha na ka points, syempre maka-create na kag line, duha na ka section. Pag 3 points, di ba this is 1, 2, 3. 4 na ang section. Kung bibilangin mo yung shaded part na to, ang area ano niya. Okay? Kana siya, kani. Okay? Anong gusto niyang patunayan dito? Kung mo-follow ba siya sa pattern niya. As you can see, may pattern ba? Kasi kung mo-follow siya sa pattern, meaning tinuod ang conjecture. Pero pag maputol ang pattern, dili magkatugma na, meaning dili tinuod ang conjecture. Counter example ang tawag na dayon. Hopefully na kuha ni siya ha, sabta jud ni. Okay? Anyway, example lang ni siya. Ayaw kay seryoso ha kay naghatag lang kong mga examples of inductive and deductive. So as you can see, na mga patterns. Once the points is increasing, we have here the patterns 1, 2, 4, 8, 16. Sisunod sa 16, 32 ba? Mo ba yung next pattern? No? So kung mag-turn-out ka sa pagtanaw nimo sa sections, ang logical guess nimo is 32. Kay mo ba ang next pattern? No? Pero ang hitabo sa conjecture ani, pag imo siyang i-check mano-mano, pag abot sa 6 points, they are just 31 sections. Nagets ang sections, yung mga shaded part niya. No? So meaning, hindi tinuod. Not true, para klaro ang atuang conjecture. So that is what you call the counter example. Pag masayop ang isa or makabigay ka ng isang example, wrong na tanan. Okay? So muna siya ang example sa inductive reasoning. For deductive reasoning, is the process of reasoning that arrives at a conclusion based on previously accepted general statements. It's based on overall rules, not specific example. So yun nga, kakasabi ko lang sa definition niya, kailangan ang deductive reasoning merong mga proof, pruweba, ebidensya, or reference nga tinuod jud ang imong statements. Ang inductive manggod kay educated guess, nang hula ka lang. Nang hula ka lang dito sa deductive reasoning, kailangan mo i-prove. Kailangan may ebidensya na. Hindi pwede yung nang hula ka lang. Okay, so hopefully klaro ni siya ha. Example, think of any number, multiply that number by 2, then add 6 and divide the result by 2. Next, subtract the original number. The question here is, what is the result? Use inductive and deductive. Para mapansin ninyo anong pinagkaiba na ng deductive and deductive reasoning. Using this example, kaninga problem. Okay, so sa inductive sa ka. Ang inductive manggod, gahula ra ka. Guess. So ina niya mong gibuhat. Di ba ingon siya think of a number. Multiply that number by 2. So example, nagunahon na ako number 2. Multiplyan nimo nagunahon na ako number 12. Example lang ha, 12 na may answer. Multiplyan nimo 2, 24. Add 6, 30. Divide 2, 15. Dayon minus the original number. And then the answer is 3. I-try daw, kamo na po, magunahon na mo og mga number. Bahala, 1,000 na. Sa pa mo mga naunahon nga number. Think of a number ba yan? Then i-try ninyo ni siya nga, buhaton ninyo. I-sure nga, 3 ang answer. I-try daw, kung 3 ba jud ang answer. For example, another example na po, think of a number, 5. Di ba mo na yung mga ginabuhat sa mga mind games, sa mga uban, nga gipahula tag number, then i-multiply daw nimo sa 2, add 6, divide 2, subtract nimo sa original number, then the result is always 3. O, di na ka masyak ana kay naa na siya pattern.
No? So kung mapansin nimo kaning mga example, inductive reasoning ni sila. Kay nga naman nagunahon na ramanggod ka og number. You're just guessing. So muna siya sa isang mga example ng inductive. Always the result is 3. So example, magunahon na kag favorite number nimo 43. Then i-follow nimo ni nga process, always 3 ang answer. No? So meaning, you may be tempted to conclude that the result is always 3. So this conjecture, we tried only 3 of infinitely many possible numbers. We are using the inductive reasoning. Na-gets ba siya? Kasi nagunahon na lang ka og mga numbers. Pero hindi mo napatunayan kung always true ba siya. No, hindi pa siya worth effort. So kailangan nimo i-prove. We have to do evidence, proof. No, para klaro, proof. Kailangan natin ng proof na dapat tinuod na siya. So dira na dahil mo sulod ang deductive reasoning. Okay? Na-gets na siya anong pinagkaiba ng inductive. Ang inductive is educated guess, while deductive is you have to do evidence, proof. Okay? So karon ang deductive reasoning, we have to do an arbitrary number. Call it a variable. So basi na confuse ha, familiar pa mga variable, yagi na mga katag algebra. Variable. We have to do an arbitrary number. So meaning, any number pwede i-substitute dira. Kasi you think any number ba ya? Why not variable na lang? No? So ipakita nato nga 3 ang result ana once we use an arbitrary number. No? So ang arbitrary number, we have a. Ang ipasabot ra ng a variable. You can substitute any number. Murag ano na siya, generalize na lang ni. Tanang number pwede ani. So represent na lang natin as a variable. So multiply 2, add 6, divide 2. Of course, pag divide 2 tanan ha. Kay basin pag divide 2 sa 6 ra ka mag-divide. Wrong na. So sa divide 2 ina niyang pagsulat 2a plus 6 over 2. So makancel lang 2. Of course kani 3. A plus 3. Unya kay minus pa man nimo sa original number. So na-prove nimo nga always 3 jud ay ang resulta. Kahit anong number nga mahuna-huna nimo. So this is what you call the deductive reasoning. Na-gets na siya? Deductive na ni. Kasi hindi ka na kailangan magunahon ng any number, generalize na nimo tanang number pwede dai kay mo result man gyapon og 3. Okay? So proceed. Another example for deductive reasoning. So pick a number. Add 50, multiply by 2, subtract the original number, and what is the result? Then use the inductive and deductive reasoning. So ang deductive reasoning kay magunahon na lang kag mga any number. Ang deductive reasoning magrepresent na ka og variable. Pwede pud variable x as long as small letter of alphabet. Okay, deductive sa ka. Diba ang deductive sa kakasabi ko lang magunahon na kag number. Pwede 20, pwede sir 1. Any number pwede. So, yun ang process ng deductive ay inductive. Sige, example, 12. Nagunahon ako 12. 12 plus 50, 62 times 2, 104 minus 12, 112. Yes, that's the result. 112. Okay? Another example. Ay, naun sa. Another example, 50. Magunahon na kag another number. 50. I-add din mo siya. 50, 100 times 2, 200. Minus din mo siya sa original number, yung 50, 150. So kung mapansin niyo ang result, 150. Any number, yung original number, always siya ina-add ng 100. Diba? So kung napansin niyo dire, this is 12. Diba? In-add lang siya ng 100.
100 plus 12. 100 plus 12. Any number, ina-add siya ng 100. Mo na imo ang conjecture. No? So pag abot dayon dire, kung manghula na po tag another number, 150. 100 plus the original, yung ginamit mo, yun ang hula ka. So 150. So the more nga mag-think ka og mga any numbers, dili ka satisfy. Kay ina naman ang inductive reasoning. Ika kay ka dili kay ka satisfy kay sige kagunahon na og mga any numbers. Okay? So you have to do deductive reasoning para ma-prove nimo ang conjecture. So yun nga, you represent arbitrary number. Kani deductive na ni siya ha, kay naghatag na ka og arbitrary number. So gi-generalize nimo lahat ng mga number, kahit ano pang number yan, 1 million pa, negative million, 1, 2, 3, any number represented na as variable. So kung atong gamiton ni siya nga process, add 50 multiply by 2. Pag multiply by 2, ana dapat ha butangan og parenthesis kay para ma-distribute nato ang 2. Hindi na siya multiply by 2 kay 2a plus 50 naman noon. Wrong na. Kung 2a plus 50 ra ka. So kailangan i-distribute nimo ang 2. So careful jud ka ana. So nahimo siyang 2a plus 100. Then i-minus nimo siya sa original number. Then your answer is a plus 100. So meaning satisfied ka na na-prove nimo nga kahit anong number ma-add siya 100. So your conjecture is true. Okay? Nakuha siya. So meaning kani nga problem kay true. Okay? So proceed ta. Ay kani, the last 6 times we played our trivial in football we won. So I know we're going to win on Saturday na unsa. So ano sa yung matagnaan? Inductive ba siya or deductive? Kisay makahula. Basta nakita ninyo akong slides. So unsa may answer ani? Ingon siya dire sa last 6 times we played our trivial in football. Always sila madaog. Always won. So do you think nga mananalo siya for this coming Saturday? Anong tawag doon? Inductive or deductive? So wala mo chat. O sige ako rin. Chat lang ta. Sige. So as you can see, niingon naman ko ang inductive kay nanghula ra ka. Pero ang deductive dapat na yung mga pruweba jud ka nga sure jud ka madaog man ka ni to proven and tested man ka. Diba? So the answer is inductive. Inductive siya kay nanghula ra man ka. Kay ingon man siya 6 times na ko madaog, sure ko pagka 7th game na mo kay madaog. Pero di ka kaingon. We have no proof nga madaog jud ka for the 7th game basta na mapildi. No? So no team wins every game. So we have here the inductive reasoning. Walay proof. Example, pareha ra gud ng example. Example na to si teacher kay always siya moadto sa school magpa-quiz. So example, klase nato kay butang nato Tuesday, Thursday. So example, nagpa-quiz si sir Tuesday, then pagka Thursday kay nagpa-quiz ko. Do you think magpa-quiz ko next week Tuesday? Di ka kaingon. So inductive pa rin siya. So example, gahapon ni ulan sa Iligan, kusog kayo. Example lang ha, ni ulan gahapon, kusog kayo din. Karong adlaw ni ulan, kusog kayo. Na pagka ugma, kasi mong mahuna-huna mo ulan ba ugma? Kay 2 days consecutive man siya muulan.
Then, do you think pag-augma kay muulan? Di ka kaingon. Kay wala man kay pruweba. So, inductive siya. Okay? So, ang deductive man good, make sure nga naa kay pruweba or naa kay proof, evidences, inana siya. So, example, the syllabus states that any final average between 80% and 90% will result in a B. If I get a 78 on my final, my overall average will be 80.1. So I'll get a B na score. So what do you think the answer will be? Inductive ba siya or deductive? So the answer is deductive. Bakit deductive? Because merong pruweba na gabase siya sa grading system na fixed na jud siya. Di ba naman tayo grading system sa school? So fixed na jud na siya. Dili pwede na siya mausab. Natay ginabasihan kung mapasa ka or dili. Kung ang imong overall average is 80.1, so you get a B na score. Okay? Basing sa grading system or sa ano na to, sa grades niya. No, so kato siya, deductive na. Okay? Kasi based on general rule na siya. All scores in 80 earn a B. Nakabutang na siya sa rule niya. Pag makaabot kag 90 kay grado nimo ay 90 plus kay A ang grado. Inana siya. Okay? So any question? We're done naman.